The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga ating sinagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Miyerkules at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon at live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragong Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa Gemma for the Backs. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, isang proyekto ang sinimulan ng Ako Bicol Party List para sa ating mga kababayan na nagdanais magkaroon ng kanilang sariling negosyo. Tulong para sa karagdagang kita sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Dahil dito, 4 na mga residente ng Legazpi City ang ating binisita at kinilala. Sila Efren Crisol Jr. ng San Roque, Legazpi City, Johanna Mauri Garcia ng Vitano, Legazpi City, Clarissa Soler ng Kawit East, Washington, at Sheila Castuera ng Bliss, Bagong Abre, Legazpi City. Ating alamin ang kanilang mga kwento. Panoorin po natin ito. Ang pangalan ko ay si Sheila Castuera, 47 years old. Tapos taga-Digdi po ako sa Bliss, Bagong Abre. Magkano ma'am yung puhunan niyo po ma'am? Yung naging puhunan ko doon, 10K. Sa isang araw, ma'am, ilan din po, ma'am, ang kinikita niyo, ma'am? Minsan 300, minsan 500. Tapos yan, si Mr. minsan nagda-drive din siya. Pag Saturday, Sunday, minsan kinukuha siya ng pinsan niya. Yan, ganyan, may ano. Paano nyo, ma'am, nababudget na? Diyan sa tindahan, pinapautang din kami bigas, dinadala namin sa kanila. Ako po si Clarissa Bron Soler, nakatira po sa Purok 4, Barangay 16, Kawit East, Washington Drive. 52 years old na po ako ngayon. Ang asawa ko po may counting hanap buhay man po. Ako po dati may work ako. Nung nag-pandemic, nag-close yung pigtrabawan ko. Sa kantin po, bali kahira ako. Nagtitinda-tindang jelly, yung sa cups, mango jelly, peanut na salted, tapos yun na dishwashing. Dahil sa sobrang pangailangan, makakaisip ka ng ganun para maghanap buhay ka. Paminsan-minsan, hindi naman ang araw-araw. Ilan po ang anak? 3. 2 years ang gap ng dalawa, 28, 26 ang isa. Po ayokong makita yung anak kong
nagugutom, gano'n. Nagkasakit yung anak ko, gano'n. Mapaiyak ka talaga pag nagkasakit. Tapos yung asawa ko, parang bigla baga siyang nag-collapse na high blood na pala. Gusto ko po magkasariling negosyo din to habang buhay na pagkakakitaan. Ako po si Johanna Marie M. Garcia, 21 years old po, and dapat po third year na po ako ngayon, but unfortunately po na buntis po ako and nakatira po ako sa Zone 5, Bitaano, Legazpi City. Pag morning, grind na po, prepare na ng mga yung ilulutuin, like pastil, yung luto ko po, yung beef na shawarma, yung footlong, i-ready ko na po lahat. Tapos, hihintayin ko na lang po may bumili. Ganun. So, sana makakatulong po yung business ko na makaipon-ipon sa funds para sa panganganak and sa family ko din po, pandagdag. Yung father ko, sa araw-araw, tinutulungan kami. Binibigyan yung mga anak ang pamasay. Paano po siya nag-work? Ano pong trabaho niya? Dati siyang bindo, yung nag-parking na lang siya. Ever na plano niya na magka-negosyo, anong klaseng negosyo yung gusto niya? Yung sa tusok-tusok mo. Gusto mo yun? Bakit sir gusto mo yun? Kasi sa araw-araw meron ka ba? Meron ka palagi. Kasi ma-provide mo lang yung daily. Kasi nasa iyo ang oras ng pagtinda. Sino pong mag-handle if ever na may ganun po kayo? If ever, magtulong-tulong kami ni Mrs. Sino sir gagawa magluluto? Si Mrs. Kasi ako mag-mix ng mga sauce. Father ko, dating street vendor, kaya alam niya na paggawa ng sauce. At sa hapong ito, atin silang personal na inimbita sa ating programa at kasama natin ngayon sila Efren Crisol Jr., Johanna Mauri Garcia, Clarissa Soler at Sheila Castuera. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon. Apo, unahin ko si Tatay Efren. Tatay Efren, kayo po ay isang stroke patient, tama po? Hypertension na po. Apo, hypertension. So, kumusta naman po tatay yung pakiramdam niyo po ngayon? Sa 2 months, January, February, is talagang nasa stages ako ng dapat ang BP ko, dapat maintain. As of now, okay na. Okay. So, at least maganda po at masaya po kami na galing po sa inyo na okay na po kayo, tatay. Opo. So, kailan po kayo, tatay, inatake po ng stroke? January. Basta buwan ng January. January po ngayong taon? Opo. Okay. So, paano po naapektuhan po nito, tatay, itong sakit po ninyo, yung pang-araw-araw niyo pong gawain? Malaking dagok kasi ang una yung trabaho. Yung hanap buhay po niyo apektado? Yun rin, kasi kasama na yan. Dahil nga sa inaabot ako ng tumas yung dugo, hindi ko masyado na bigyan ng pangailangan yung mga pamilya ko. Opo. So yun yung pinakauna pong apektado? Kasi inabot ka ng kunyan, at least yung trabaho mo, matitigil din. Opo. Kasi kailangan mo pa ng medical certificate galing sa doktor, saka ka makabalik. Opo. Doon mo nyo po napagtanto na talagang mahalaga po na meron po tayong malakas at malusog na pangangatawan. Unang-una po, dapat healthy tayo, physically fit. Kumusta naman po si Mrs. Tay?
Nasa bahay. Ano din po yung pinagkakakitaan ni Mrs.? Siya po nag-aalaga sa mga bata. Pag minsan, binibigyan siya ng mga kapatid niya kasi nandun sa amin ang nanay niya. Opo. For allowance din. So, taong bahay si Mrs. Opo. Ilan po yung anak niyo, tay? 5. 5? Opo. So, lahat po ba ito nag-aaral pa? Lahat po. Lahat. Ano po yung mga edad po nitong mga anak niyo, tay? 21, 2016, 8, 4. 4. So, yung bunso niyo po, 4 4 years old. Opo, medyo talagang kailangan pa po ng atensyon at mga pangangailangan may ibigay. Ano po tayo? Bago po kayo inatake po tayo nitong sakit po nyo, hypertension, stroke, ano po yung pinagkakakitaan po ninyo? Dati, salesman ako. Kung sa lahat ng pangipon is na kayang-kaya kasi kaya ng sahod ko. Opo. Si Mrs. Nandyan sa amin yung nanay niya, binibigyan ng pera ng kapatid niya. Tama-tama lang po. Kayo po ay isang salesman. Ano naman po yung mga tinitinda nyo, tay? Sa Argentina products po. Under okay. distributor. Okay, so mga ganong mga produkto po ang tinitinda nyo. So ibig sabihin, dapat malakas po ang pangangatawan. Ano? Po, kasi nung nagkasakit po kayo, nabago tayo? Nabago kasi isang, ang una is ang paggalaw mo. Hindi ka dapat masyadong mainit. Hindi masyadong dapat di ka mapagod. Kasi biglang tumas ang dugo mo, pwede kang abutin kung saan. Opo. Ngayon po tayo, nakakapaghanap buhay pa po? Oo naman. Opo. So kumusta naman tayo? Medyo nabago lang yung dati yung mataas na kinikita. Ngayon po medyo... Mayroon man. Malaking pagbabago kasi is dapat i-provide mo araw-araw, panggabi is 3 oras tayo kumakain, di ba? Yung sa una kong trabaho, kayang-kaya. Ay pagkaiba sa ngayon kasi medyo di na masyado regular. Nasa probe pa lang, kaya bababa ang sweldo. Limitado po ang inyong mga ginagastusan tayo. Limit. Sapat naman? Limit. Sapat or kulang? Sapat, pag minsan kulang din. Kasi pag may mga bibili na kung ano-ano para sa mga bata, medyo kinukulang sa budget. Opo. Sabi niyo tayo, kayo po ay dating stroke patient. Kumusta ngayon tayo? Meron po ba kayong iniinom na gamot or maintenance? Maintenance po, araw-araw. Losartan, paggabi, Abrostatin, yun lang. Opo. So, ibig sabihin, yung sana po ay pang-araw-araw po ninyong panggastos, pagkain, naahati po dahil meron po kayong maintenance. Yung maintenance po naman is nakukuha namin sa hospital. Okay po. Okay. So ito naman partner, si Juana ang pangalawa natin na beneficiary mula sa Barangay Bita, no, Legazpi City. Ikaw ay 21 years old. Opo, 21. Opo. So kamusta na ka na ngayon, Juana? Okay naman po. Araw-araw po nakakatinda naman ako. Sabi ko nga, situation ko ngayon, buntis po ako. Pero nakakaya ko naman po. Ako po yung titinda mismo, tapos ako pa-market, morning, ganon. Nakakaya ko naman po. So, before ka mabuntis, ikaw ay isang nursing student? Opo, student. Pero before po, nag-take po ako ng HM kasi mahilig po talaga ako sa gawa ng mga sauce, ganon, yung pagluluto. Tapos, na-realize ko, sabi ko, gusto ko po talaga mag-nursing. Tapos, ayun, may opportunity naman, kaso after nun, mag-third year na po sana ako ngayon. Kasi yan, nabundis po ako. Kaya nagtinda po muna ako para sa pandagdag po sa araw-araw ko. Oo. So, ibig sabihin talagang meron ka ng background sa paggawa nitong mga kakanin. Opo. So, yun yung naisip mo na yes. Pansamantala, meron kang magkuna na pagdilhensya, yung pangangailangan nyo sa, kumbaga hindi ka na umaasa dito sa mga magulang mo. Opo. Pero sa ngayon, nasa na itong ama ng bata? Sumusuporta naman sa'yo? Opo, nag-work po siya. Sa GAP lang po naman. So, ibig sabihin, siya rin ay nagtatrabaho na rin. Opo, Ito po ay natigil rin sa pag-aaral o nakapagtapos na siya ng pag-aaral? Tapos po siya. Tapos, nandun naman po siya sa bahay minsan. Tapos, bibigyan naman po ako ng pang-prenatal, ganon, sa mga medicine na kailangan. At mabuti na lang, at suportado ka ng ama ng batang yan. Yes po. Pero kamusta na yung relasyon mo dito sa mga magulang mo? Natanggap naman agad? Yes po, natanggap naman. Actually po, sila po yung nagbigay ng
inspiration po na magtinda, ganun. Kasi si mama po almost 15 years na po ata nagtitinda ng merienda, breakfast. Tapos ayun, so na-adapt ko na din po. Kaya meron po ako ngayon na business na. Ayan. Yung regarding dito sa business mo, dun ka lang nagtitinda dun sa labas ng bahay niyo? Opo, sa labas lang po. Kasi nakita ko naman po talagang may mga bata na bumibili kina mama. Tapos ayun na, pag-isipan ko like, so yung mga java rice, yung pastil, yung shawarma, ayun po, na bibigyan din po ako ng pang-araw-araw na gasto. Ayan. Nasa magkano naman yung kinikita mo sa araw-araw? Sumasapat naman ba ito sa pangangailangan? Especially ngayon ay may pinagbubuntis ka. Minsan po sobra, minsan kulang, pero nakakaabot din naman po ng minimum everyday. Tapos ngayon, before ka tumigil sa pag-aaral, ikaw ay third year college student. Second year po. Third year na po. Sana. Ang tanong ko, in case na makapanganak ka na, makarecover, plano mo po bang magpatuloy sa pag-aaral? Pag may chance po, magpapatuloy po talaga kasi gusto ko po talaga matapos. Iyan ang dapat. Para at least, meron kang, kumbaga, makapagtapos ka ng pag-aaral at makakukuha ng magandang trabaho. Opo. Ayan. At ngayon, nagsimula ka na, kailan ka pa nagsimula sa pagbi-business? Last year pa po yung page namin. May page po kasi talaga kami sa business. Tapos, kaso ngayon lang po siya natutukan ng mabuti kasi ayun po, nagka-time ako, di na po ako nakapasok. Tapos, ayun. So, ikaw lang solo na nagtitinda doon sa lugar po ninyo? Kumaga, ikaw lang yung nagmamanage nitong business mo? Kasama ko po si ate, tsaka si mama na din po. Kasi, yun, tulong-tulong po kami. Ayan. Sige, Ayun. Father. Kay Nanay Clarissa naman tayo na isang ina na nakapagtapos ng 2 anak sa kolehiyo. Kumusta po kayo, Nanay? Okay lang Opo. po. Opo, ayan po, Nay. Hawakan mo po muna yung mikropono. Nanay, kumusta po kayo na kayo po ay isang ina na nakapagtapos po ng 2 anak sa kolehiyo sa paraan po ng pagtitinda? Opo. So, kumusta naman, Nay? Dati po kasi may work ako sa canteen. Bali, tindira ako na nagpapasok pa yung 2 kong anak. Bali, pag pandemic po, nag-close. So, bali, ngayong pagkatapos ng pandemic, di na nagbukas. Dahil po sa pandemic, nawalan po kayo ng trabaho, nagsara po yung pinagtatrabahuan nyo. After that po, saka po kayo nakapag-isip na magkaroon po ng sariling negosyo. Opo. Nasa magkano naman po na yung pinuunan po nyo sa tindang, sa pagninegosyo po nyo? Kaunti lang naman, madam. Opo. Huwag po kayong ikot ng ikot, Nay. Ayan, baka po kayo ay tumuog po dyan. Ayan. So, konti lang. Opo. Opo. Ano po yung... So, bali, nagtitinda-tinda po ako ngayon. So, sa school ng anak ko, yung mga friend ko, yun lang ang binibintahan ko sa tinitinda kong mablangka, jelly, tapos salted peanut. Opo. So, iba-iba po yung mga paninda po ninyo. At ang mga regular customer po ninyo ay yung mga estudyante. Doon po sa... Opo, yung mga magulang. Ayan, yung mga magulang, estudyante. Yung mga kaibigan ko po. Okay. So, si Mr. po, kumusta naman ay? Okay man po siya ngunyan. Nag-work man po siya sa printing press. Kaso medyo mababa man po ang sahod niya. Tapos, pag nagsahod na po, ubus na, lahat na lang pambayad. Okay lang po yan, ano? At least po na nakaka-survive. At least magkatuwang po kayo ni Mr. na nagpo-provide po sa pamilya. Yung 2 niyo pong anak na, ano po yung kurso? Yung panganay ko po, interep graduate siya. Bale, pasado naman siya sa penology. Kaya lang, di pinalad. Di siya nakadiretso po sa training kasi yung mata niya ang problem. Okay. Tapos ngayon po, nag-work siya sa Sunwest. Okay. So, yung isa niyo pong anak na, ano po yung kurso? Yung pangalawa po, criminology po Criminology. siya. Tapos, so, parehas po itong 2 niyong pong anak na, po siya sa Napolcom. Ay, congratulations. Nag-work man po siya sa speed. Okay. So, ganito, Nanay, ano, kasi yung 2 niyo pong anak, parehas nakapagtapos na ng pag-aaral, yung isa po, pasok na din, magpupulis po, Nay. Opo. Ay, congratulations. Iipon man siya ng
Apo, may anak pa din po ba kayo, Nay, na nag-aaral pa? Opo, yung bunso, 9 years old 9 siya. years old. So, elementarya pa lang po. Bale, iyo po yun. Okay. So, 9 years old, ito pong pinag-aaral nyo na lang. Isa na lang. Opo. Apo. So, kumusta po na yung pagbabago po ng buhay po ninyo na yung dalawa nyo pong anak nakapagtapos na po sa kolehiyo at iisa na lang po yung pinag-aaral po nyo? Bale po, parehas lang po ng dati kasi di ko naman po sila inaasahan ng magbigay sila ng lahat ng sahod nila kasi parehas lang naman sila may sariling pangangailangan na din. So, Ano po yung gusto lang nilang ibigay sa akin na sahod. Hindi ko naman sila dinidiktan. Tama po yan, Nay. Kasi hindi po obligasyon. Din sila. Apo. Tama po yan, Nanay. Para sa sarili nila. Kasi po, Nay, hindi po obligasyon ng mga bata na pagkatapos mag-aral, makapagtrabaho, ay kumbaga ibabalik. Kumbaga, it's their kagustuhan na ibalik. Pero hindi po parang sisingilin. Hindi po dapat dahil pinag-aral ko kayo, ibalik nyo yung So, di dapat po, Nay. Tama po yun. Na kung ano lang po yung maiabot, dapat po pagkasyahin. Okay. Nanay, yung tanong ko naman po sa inyo, ano po yung kadalasan pong problema or kaganapan po sa buhay ninyo na pinagdaanan po ninyo? Minsan po, pag kulang sa financial, yon. Tapos kung may nagkasakit ngayon, gano'n, na walang budget. So, pera po talaga yung parang ang buhay nating mga tao parang pag walang pera, yun po yung problema. Yes, tapos as of now po, ang bahay namin, sira-sira pa ang bubong. Hindi pa napapaayos. Pero pinaka-importante dyan, Nanay, tayo po ay nakakasurvive, at tayo po ay kahit papano, masaya po yung pamilya. Ang tanong ko, Nanay Clarissa, ano po yung tinitinda nyo po ngayon? Ngayon po, yung jelly na sabi kong dinadala ko sa school. Tapos lahat po yung binanggit nyo, opo. Lahat po yun ay existing. Alternate ko po. Ay, parang eto ngayong linggo, jelly, the next time naman, ito naman na dishwashing. So, maganda pong estratehiya nyo po yan. Tus-tus man po ako doon sa maliit ko pang bunso. Ayan, partner, ito naman ang ating pang-apat na beneficiaries mula sa Barangay Bliss sa Legazpi City, si Nanay Sheila Castuera. Yan, Nanay, kamusta na po kayo? Okay naman po. Opo, kamusta na po itong pagtitinda po ninyo dyan sa inyong lugar? Okay din po. Yan. Ano po yung itinitinda po ninyo? Yung itong mga tusok-tusok. Ganun po. Sino po yung mga customer nyo po, ma'am? Mga taga doon din sa amin, tapos yung mga estudyante po doon. Mga estudyante. So, malapit po kayo sa eskwelahan. Yan, nasa magkano naman po yung kinikita po ninyo sa araw-araw? Mababa lang. Nasa Hindi naman magkano kasi po? pare-parehas. Yung pinakamababa po, ma'am? Minsan po, mga 300 lang. 300 pesos sa isang araw po. Yung pinakamalakas po, nasa magkano po yung kinikita po ninyo? Mga kalahati nung mga 500, mga gano'n. 500. So, ito, sarili mong puhunan po, ma'am, itong itiniton. Yan. Pero, ikaw po ay may 5 anak po, ma'am. Opo. Lahat po ito nag-aral pa? Lahat po. Yung panganay po, ma'am, anong grade level na po ito? Second year college. College na po ito. Anong course po ang kinuha po nito? I-joke lang kasi dun sa sa Daraga Community College. So, education po ang... Babae po itong anak po niya, panganay. Pero ang gusto niya talaga mag-police. Mag-police. Pwede naman, di ba, partner, pag itong mga graduate natin sa... college graduate, college graduate, mga education, ay pwedeng kumuha sa NAPOLCOM, sa PNP. Pwede mag-take ng NAPOLCOM at pumasok sa pagiging police. Pwede pa naman. Ayan, yung pangalawa po na, ano po yung... Second, grade 12. Grade 12 po. Yung bunso po. 11, Hindi, grade 11. Yung bunso po, grade 3. Grade 3. So, kambal yun. Kambal. So, yung pang-4 at pang-5, sabay po sila. Yung pang-4 at pang-5. So, kamusta yung hanap buhay din po ng mister po ninyo? Okay naman. Nakakaano din.
Ano po yung trabaho po ni Driver. Mr.? Driver. So, sumasapat naman po yung kinikita mo po at kinikita ni Mr. sa pang-araw-araw nyo po. Especially ngayon ay nag-aaral pa itong 5 mga anak po ninyo. Sumasapat naman. Yan. May araw ba, ma'am, na kulang ka lang? May Ano po araw yung talaga. ginagawa po ninyo? Akala ko para- tatanungin mo, partner, ano yung team song nyo? Kulang na, kulang ba? Hindi pa ba sapat? Yan, tumawa na si nanay. Meron bang mga araw na sinabi nyo po ay kulang na kulang talaga? Ano po Lalo yung- na pag may bayaran sa mga school, yung sa gano'n. Tapos yung college ko, kahit libre doon kasi sa DCOMC, kailangan, kasi nagbo-board yun. So, Oo. dagdag gastos po ito. Dagdag. So, Malayo kasi ang Daraga. So, paano po, pag ganyan po yung sitwasyon po ninyo na talagang gipit po kayo, saan po kayo Nangungutang. Nangungutang po. So, mabuti naman at meron pang Basta nagpapautang po sa nagbabayad inyo. ka. Yan, May yan ang maganda, ma'am. magpapautang Nagbabayad po tayo Oo, yan. kahit sino naman ngayon, partner, siguro bibira yung taong walang utang. Di ba? Tayo nga, partner, meron tayong utang. Binabayaran natin buwan-buwan. Ang kagandahan sa akin, partner, pag nangungutang ako, talagang binabayaran ko agad. Dapat talaga, partner. Kasi pag ikaw ay nangangailangan, meron kang nalapitan, dapat bayaran mo. Bayaran mo. Alalahanin mo siya. Kasi the next time na lapitan mo, di ka napapautangin dahil hindi ka marunong magbayad. Ibig sabihin lang yung partner, hindi lang pera yung inutang mo sa kanya. Kundi Utang yung, na loob. Utang na loob. Siyempre, yung tiwala. Yun partner. At syempre partner, pinaka-importante kasi sa hamon ng buhay natin ngayon, meron tayong tinatawag na ups and down. Diba? Pag ikaw ay nasa taas, lagi mong isipin na ang buhay ay, syempre, ang mundo ay bilog. So, hindi ibig sabihin na ikaw ay nakakagaan ngayon, nandun ka lagi sa tuktok. May times din na nasa ilalim ka, di ba? Dapat talaga sa buhay natin, minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. Andun yung sarap ng buhay, partner. Parang ano yan. Weather, cycle na tinatawag. Agree. Agree sila nanay, di ba? Kayo po tatay, may mga times po ba sa buhay po ninyo na parang lagi na lang kaming nasa ilalim ng parang hirap na may times po ba na dumating sa inyo na parang nawawala na po kayo ng pag-asa? Sa times na inabot ang ganitong sakit, is medyo nagbaba yung nasa anggulong ng buhay namin is sa lalim. Kasi nung una nasa ibabaw eh. Opo. So ano po yung aral na nakuha po ninyo na dati po ay nasa ibabaw kayo tapos ngayon po nasa ilalim na? Ngayon kasi is noong una is marami kang kaibigan. Kasi kilala ka kasi kung anong gusto hingin sa'yo, bibigay ka. Ngayon nasa ilalim ka na, parang wala nakapansin sa'yo. So yun po yung nakita nyo po na parang pag may pera, andyan yung mga kaibigan. Andyan. Pag wala ng pera, wala ng kaibigan. Meron din mga kaibigan mo. Yung natitira, yung tunay na kaibigan. So yun po yung lesson learned na nakuha po ninyo na hindi po sa lahat ng oras, pera po, di ba? Meron ding natitirang mga tunay na kaibigan na through thick and thin. Hanggang dumamay, madam. Opo. Hanggang sa... Yan ang sinasabi natin, partner, na dyan mo masusubok kung sino yung tunay at hindi. Yung tunay na kaibigan, anuman mangyari, may pera o wala, hanggang dumamay. Hanggang dumamay. Kayo naman po, ate. Yan, siguro tatanungin ko si Joanna, not to offend you, meron bang kahit konting pagsisisi dahil sa nangyari sa'yo? Yes po. Lalo na po kay mama. Na-disappoint ko siya. Sabi ko pati, mag-abroad ako after nursing 4 years. Kaso nga, ayun, nabuntis po ako. Pero patuloy pa din po. Kaya nagpatuloy ako sa business na lang para di mawala yung tiwala sa akin ni mama na kaya ko mabuhay. Na mag-isa kahit wala na sila. Meron din. Bumawi siya, partner. Bumawi siya kay mama. Yan naman ang kagandahan. At yung lalaki, hindi siya iniwan. Parang pinanindigan siya. At yung binubuntis nyo, hindi yun yung tinatawag na unwanted. Unplanned lang. Hindi inaasahan, pero gusto. Yes. Diba? Blessing po. Yan ang blessing. dapat. So, tama yan, Clarissa. Tama, Clarissa. Ay, Joanna. So, wag isipin na dahil nabuntis ka sa hindi tamang panahon, yan ay hindi blessing. Blessing yan. So, the best thing to do, erase yan ng maayos at dapat paramdamin sa kanila na, sa kanya na mahal niyo siya. At kompleto sila. Correct. Dito naman ako kay Nanay. Nanay Clarissa. Tama, Clarissa. Opo.
Nanay Clarissa, ngayon po, tinanong ko po sila kung ano po yung lesson po na, syempre, kayo po, sa gulong ng buhay po ninyo, nakaramdam na din po ba kayo na nasa tuktok po kayo ng kasiyahan, tuktok po ng magandang buhay? Yes po. Yung may work pa man po ako noon, syempre, parehas kami may sahod ni Agom, mas maray man po sa buhay mo. Opo. So, hindi nyo po inaasahan na iikot po yung mundo po sa inyo, na parang, eto na, naramdaman nyo or nalasahan nyo na yung sarap ng buhay. Ngayon, iba na. Opo, naranasan ko yun. Ano yung lesson po na nakuha po ninyo doon? Bali. Ano po, Nay? Nakakaiyak, madam. Nakakaiyak. Sige lang po, Nay. Makikinig po kami. Kahit po bumaha po dito ng luha, Nay, makikinig kasi po kami. Kasi ang sakit, madam, sa kunya na mawalan ka baga ng trabaho. Tapos, dati sanay sa may work baga. Tapos, parang naninibago ka na wala ng trabaho. Tapos yung sa araw-araw ibig sabihin, na pangailangan. Hindi nyo po napaghandaan yung mangyayari po na mawawalan kayo ng trabaho. Pero ang pinaka-importante, paulit-ulit ko pong sasabihin, ang pinaka-importante, nakabangon po kayo at magkasama po kayong pamilya ng buo. Opo. Hindi na ano yan, na hindi natinag. Yes. Hindi po natinag ng pagsubok at problema at pagkawala ng trabaho, yung kayo po ay magkahiwa-hiwalay ng pamilya. Opo. Nana. Nakayanan po yung mga pagsubok. Tama, very good. Nakayanan ng mga pagsubok. Yun ang pinaka-importante. Si Nanay naman, partner. Yan, Nanay, siguro kanina hindi ko natanong ano. Kailan ka pa